Diba kung gigutom ka? Yes lang. Ikaw ang lagi hanap-hanap sa gabi araw. Hi, I'm Rich Emmanuel X Macapobre, and I thank you. Handa ang tinahak ng pag-ibig ba kung umabot tayo hanggang dulo. Kapit lang ng mahigpit, aabutin natin ang lahat tayo. Blackpink in your area. Hey, what's up mga men? Welcome back to our channel. Hey, what's up mga men? Welcome back to our channel. So if you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, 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 ding. So for today's video, Kagamay, kaya si Dili madungog. i-prank na to si Tito Inay. Ilayon lang na maamong tingog. Matungkan niya sa gawas. Kinasi sa gawas, guys. Nasya dala sa gawas nagtambay. Lilion sa nato. Wala na din si Tito Ining diri, guys. Wala na sa gawas, so pwede na tayo madako sa itong tingog. So for today's video, Ato i-prank si Tito Ining nga magkaantag stick o niya atong butangan sili ang mga iyaha. so dara ang stick o guys. Niya ang sili. So magpalit kag sili, butangan tog sili niya mo, yung mga hatag niya ha. Palawayo na to siya, kay mga ayo, magina siya, no? So mauna ang tindahan dire. Ayo. Let's go, kuan. Sili. So ito na po ang binili namin na sili. So watch out, Tito Ining, makakaganti na ako sa iyo. Sunod naman, ikaw naman, Ma'am Shitin, ang gagantihan ko. So ngayon, pinaligo pa ni Tito Ining si Chin. So siya nga pala, ito nga pala ang mga pinsan ko. Hello, I am Denise Gail FT Paet. And I'm Dentist Mary Fahada si Paet. So si Chin ay pinaligo pa ni Tito Ining. So ito pala si Gil ay kasama ko sa shoutout kay Mimi Bay. Gigil niyo si ako. Pati ako nanggigigil sa inyo. Itong totoo, mga limpyo mo. At shoutout sa tatay ko na tanod. Out sa tatay nga tanod. So, ready na ba kayo mga Meg? Oo. Pas electric pan na sa... Nakaon Nito eh. sa ating Yes, kain mo na kayo bago si Tito Ining. Palawayo ninyo si Tito Ining. Gayon, look, suga, uy, wang lang. Kinaya, Nitch. Ate Nitch. Ate Nitch. Kinaya, Ate Nitch. Na... No, blue snitch. Ay! Uy, Gitaguan na ako, gitaguan. Hi sa vlog, nag-vlog me. Hello. So ngayon guys ay liliguhon ko muna si Chin kasi sila tapos na kasi silang maligo eh. Naligo sila sa... Bye-bye. Saan kayo naligo? Bye-bye. Bye-bye dagat. What's up, mga Megs? What's up sa way, mga ligo? Adeng! Kain mo na kayo kids. Kasi alam kong ganihara mong gapaabot ani, no? Ako aning duha. So, ang purpose gid aning na plastic no kay para
Ang purpose aning na ay plastic na itungo si Leo. Ayaw mo kuha ning nasa pinakakiliran ha kadra ato pakuha ko si Tito Ining. Ha? So guys, maglagay tayo dito ng ayun na yung gantag sa pinakakilid ha. So guys, nandito yung may sili. Excited na ako ang excited na ako sa nang dito ining guys. Kasi hindi lang sili, masustansya pa na sili. So, pakakainin muna natin si Tita Ining ng mga walang sili. Tapos, Alam niyo. Matindi na. hala, lalay sili! Char lang. Moy, ito na katong na sili. Tumal ha. So, kumusta ang buhay quarantine ni Denise Gale at ni Dane Christmerel? Okay lang yung chan. Ay! Okay natin siya. So, hapit na magligaw si Chin. Mga masalaan. Ako si Chin ko ko. May kitang tuining. Sugot ka? Kana! Kuha, ayun na sila lang. So, Nana si Iming. Tita Ining, nagmukbang sila og. Wow, Oh. paborito ko yan ay. Gusto mo? Pagpalit. Goy, kasarap anak no. Kay akong bibi ganoon sa Gion na. Wala may. Kasarap nito ay. Hatep! Ole! Cheers! No. Sarap guys. Sarap talaga guys ay. Baho niya ay. Janela, diba kung gigutom ka? Yes lang. Ikaw ang lagi hanap-hanap sa gabi araw. Angay! Idea ni Nilitchling! Idea! Halo, uya, babae nga, uya. Kaon mo ka ng siyang sili. So, karon guys, kay miss sila na mag-pageant na sila, puros girls. 5 girls! Kagasa na po ako rin yung ipang. Okay, boss, ma. Sige na. Bakit ko lima pinten? Sige na, mag-pageant na sila, mag-pageant. Later. Hey, what's up mga men? Welcome or welcome to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. My name is Dane Christmerel. I'm 4 years old. Ah, nakadungog din ka na. My name is Denise Gale Eltipait. I am 7 years old. I'm Daniel Aira Panyares. Uy! Patay na. Wala ka ka, uy! Hi, I'm Liz Emmanuel S. Macapobre, and I thank you.
Oh, Chin! Ito, Chin! I'm Chin! Nayak na ka. Uy! Dali na. Talent sunod ha, talent. Ay, da. Okay na, Chin. Talent. Oh, wala nang urus. Uy, wala ka tala, Dani. Ay, nangurus ako. Uy! Sila ko'y nakalutang na sa langit. Ngunit Sa iyong mga ngiti at kung hanggang dito lang tayo. hindi pababayaan Dandaan tinahak ng pag-ibig batong umabot tayo hanggang dulo. Kapit lang ng mahigpit aabutin natin hanggang Alinin ngayon mga matay na anak. May na oy. Yay! Ate Gay.